Isa ako sa mga hindi naniniwala sa sabi-sabing may mangkukulam o manggagaway umano sa baryo namin. Sa isip ko kasi noon ay panakot lamang ng mga matatanda noon ang tungkol sa mga manggagaway. Pero hindi ko lubos akalain na isang pangyayari ang naganap o magaganap na siyang nagpabago sa aking paniniwala. Dahil sa muntik ko na itong ikapahamak. Mapagpalang araw po sa inyo, Sir Seth. At sa lahat ng nakikinig sa channel mo. Ako nga pala si Edwin, tubong Cagayan. Bata pa lang ay mahilig na akong maglagalag. Hindi ako maperme sa bahay at nadala ko ang ugaling yon hanggang sa nagbinata na ako. Kung saan ang may kaganapang piyesta o kahit na anong kasiyahan, gaya na lamang ng kaarawan ng isa sa mga barkada ko, hindi pwedeng wala ako o kaya hindi ako kasama. Maliban doon ay aaminin kong may pagkabalasubas at sutil rin akong anak. Hindi ako nakikinig sa mga ipinapayo sa akin ng mga nakakatanda. Kapag gusto ko ay talagang ginagawa ko. Kahit na anong pagpapayo pang gawin nila na huwag akong pumunta sa kung saan-saan nun, wala akong pakialam. Palasagot din ako sa mga matatanda lalong-lalo na sa aking ina. Kaya katagalan ay nawalan na rin ng gana pa mga magulang kong payuhan ako sa kung ano ang tama at maling gawain. Isang dapit hapon nga, kausap ko ang dalawa sa mga barkada kong tawagin niyo na lamang pong Macario at Ismael. Habang kausap ko ang dalawa at nagtatawanan kami sa labas ng tindahan ng aking ina, ay nakita kong dahan-dahang naglalakad ang bago naming kapitbahay na si Manang Ising. Kapatid siya ng matandang dalagang kapitbahay naming si Manang Crisanta. Parehong matandang dalagang dalawa mga kagiliw. Usap-usapan sa baryo naming manggagaway umano si Manang Esing. Magmula daw kasi nang dumating siya sa lugar namin, ay sunod-sunod na mga kabataang nagkakasakit sa hindi malamang dahilan. Naroroon ang bigla-bigla na lamang may nagsusulputang budlik sa kanilang katawan. O hindi kaya naman ay nananakit ang tiyan na walang dahilan na sinabayan ng pagsusuka. Kapag naman dinadala sa ospital para matingnan ng mga doktor, ay wala namang makitang kahit na ano ang mga doktor noon. Kaya't hindi nila maipaliwanag kung ano ang nangyayari talaga sa mga kabataan sa baryo namin. Isang beses nga raw noon ay isa sa mga kapitbahay namin ang nakakita kay Manang Esing. Nasa kalagitnaan na yun ng gabi. Nasa bakuran ng bahay ang matanda. At tila ba may kung ano itong ginagawa. Ayon pa sa matandang si Mang Onyok, kahit nakainom daw siya ng gabing yon, kinutuban siya ng hindi maganda. Habang pinagmamasdan ng bawat galaw ng matanda, pakiramdam ni Mang Onyok ay may hindi magandang ginagawa si Manang Esing noon. Dahil sa nais na malaman kung ano talaga ang ginagawa nito, dahan-dahan siyang naglakad papalapit sa bakuran ng bahay. Noong mga ilang hakbang na lamang ang layo niya, ginapangan siya ng kilabot sa katawan nang marinig niyang nagsasalita ang matanda sa lingwaheng hindi niya maintindihan. Sa bawat katagang binibigkas nga umano ng matanda noon, ay nararamdaman niyang dahan-dahan siyang nilukuban ng kakaibang enerhiya sa katawan. Sumisikip ang kanyang dibdib at pakiramdam niya ay parang may nakasakal sa kanyang leeg at pahigpit yun ng pahigpit. Hanggang sa hindi nagtagal ay namanhid na ang kanyang tuhod at tuluyan na nga siyang bumagsak sa lupa. Nawala na siya ng malay noon. Magmula noong makita yun ni Mang Onyok ay ipinagkalat niya na sa baryo ang tungkol sa kakaibang ginagawa ng matanda. Siya rin ang nagpasimunong ikalat na isang manggagaway si Manang Esing. May mga naikayat naman siya at napaniwala niya na manggagaway ngayong matandang yon.
Meron din namang hindi naniniwala. Ang sabi ng ibang hindi naniniwala dito, huwag daw bigyan ng ibang kahulugan ang ginagawa ng matanda dahil baka wala lang umano talaga yon. Samantalang ang mga naniniwala naman, umiiwas na sila sa magkapatid na matanda. Ultimong ang mga anak nila ay ipinapaiwas na rito. Baka raw kasi hindi lamang manggagaway si Manang Ising, kundi isa rin itong aswang. So ayun na nga Sir Seth, kung ano-anong opinyon na lamang ang kumakalat sa baryo namin, na umabot pa nga sa mga karatig lugar. Habang nagtatawanan nga kami ay biglang tumahimik si Macario. Tiningnan si Manang Esing. Sabay nagparinig na lumabas na naman umano pala sa lungga ang matandang manggagaway. Sino naman kaya umano ang susunod na target nitong kulamin? Nagulat ako nang matalim na tumingin sa amin si Manang Esing noon. Saka lamang niya kami nilubayan ng tingin nung nakalagpas na siya. Batid kong hindi nakaligtas sa pandinig ng matanda ang sinabi ni Macario. Kaya ganun na lamang ito kung makatitig sa amin. Langya talagang matandang yun, no? Kung makatitig, akala mo, lalamunin tayo ng buhay. Natakot ako dun, Bulalas pa ni Macario at nabiru pa't sinundan ng panagoy. Ikaw naman kasi, ang hilig-hilig mong magparinig sa matanda tuwing napapadaan. Mamaya yan kapag napuno na sa iyo manggagaway na yan. Magulat na lang kami kung bigla ka na lang bumulagta dyan sa kinatatayuan mo. Tumawa ng malakas si Macario at nagwikang subukan lang umano siyang kulamin ng matandang yon. Sisiguraduhin niyang ibibigay niya dito ang gulong hinahanap. Kailan ka naman naniwala sa kulam, ha? Tanda-tanda mo na nagpapaniwala ka pa sa mga ganyan. Alam mong hindi ako naniniwalang aswang si Manang Esing, ano? Sabat ko naman sa kanila. Nakipagpustahan pa sa akin si Macario. Papatunayan niya umanong manggagaway ang bago naming kapitbahay. Kapag napatunayan niya yon, humanda daw ako sa kanya. Tawa lamang ang naisagot ko sa kanya at iniba na ang usapan at nauwi na nga sa pag-imbita sa amin ni Macario na pumunta sa baryong binanggit niya. Yung pinsan ko, inimbita siya ng katrabaho at gustong magpasama sa atin kaya ayun, pinapatanong niya kung pwede kayo sa linggo. Wala nang isip-isip pang sinagot ko kaagad ang kaibigan ko. Sinabi ko sa kanyang pwedeng-pwede ako kahit na anong oras at araw. Basta, magsabi lang siya, walang problema sa akin. Hindi ba parang Ismael? Ani ko pa. Nang balingan ko sa Ismael ay napansin kong hindi ito umiimik. Mukhang nagdadalawang isip pa yata siya kung papayag ba sa imbita ng kaibigan namin o hindi noon. Bago pa man siya makasagot ay inunahan ko na. Sinabi ko kay Macario na sasama rin si Ismael na pumapayag na ito. Hindi ba tol? Pumapayag ka namang sumama tayo kay paring Macario na pumunta sa handaan. Oo, huwag ka na magreklamo. Hindi pwedeng hindi ka kasama. Ako na yung pumayag para sa'yo. Sabay sabi ko at kindat nun. Nang mga sandaling yon kasi ay naghinala na akong hindi ito sasama sa lakad. Panigurado na magdadahilan na naman ito ng kung ano-ano. Wala nang nagawa pa si Ismael kundi ang sumang-ayon na lamang sa sinabi ko. Araw ng linggo, pasado 6:00 ng hapon, nang magpaalam ako sa aking ina at sinabi sa kanya may pupuntahan. Tinanong niya kung saan at kung ano ang gagawin ko. Binanggit ko sa kanyang lugar at sinabing may handa roon at naimbitahan kami ng mga barkada ko. Talaga bang naimbitahan kayo sa baryo na yan? Pagkakaalam ko wala kayong kaibigang nakatira doon Sino yung pupuntahan nyo? Sino nag-imbita? Dami niyo naman tanong na Payagan niyo na lang akong pumunta doon. Hindi yung tanong ka ng tanong. Hindi ka pwedeng sumama. Sa pagkakaalam ko matunog sa mga kababalagan kagaya ng aswang at kulam yung baryong yon. Mas mabuti pang manatili ka na lang dito sa bahay. Nay naman,
Minsan na nga lang ako pumupunta sa handaan pagbabawalan mo pa. Mas lalo niya akong pinandilatan ng mga mata at sinabihang sundin ko ang sinabi niya at huwag pairali ng katigasan ng ulo. Mapapahamak lamang daw ako oras na magmatigas ako noon. Hindi ko pinakinggan ang aking ina. Sinuway ko ang sinabi niya. Sa halip ay sumibat na ako at pumunta sa bahay ni Macario nung malingat ito. Sa pagdaan na mahigit kalahating oras, habang papalapit na kami sa bahay ng katrabaho ng pinsan ni Macario na si Bornick, napansin kong kakaibang itsura ng bahay. Medyo magubat ang gilid ng daan nito at napakadilim pa. Wala man lang kakorye-kuryente sa gilid ng daan. Ganito ba talaga yung daan na to? Napakadilim na nga, napakarami pang damo. Ang tataas. Baka mamaya niyan, bigla na lang may kung anong hayop o ahas yung biglang sumulpot sa harapan natin ha. Lapain tayo. Irinig kong reklamo ni Ismael. Tumigil ka na nga. Ikaw na nga itong isinama sa daan eh. Napakareklamador mo pa. Sabat naman ni Macario. Nang marating na namin ang bahay, sa bakuran pa lamang ay hindi ko na maintindihan kung bakit bigla akong nakaramdam ng kilabot sa katawan. Nagtaasa ng mga balahibo ko sa batok at pakiwari ko ay parang may mga matang nakapasid sa bawat galaw namin. Bahagya pa akong nagulat nang tapikin ni Macario ang balikat ko, sabay nguso sa harapan ko noon. Tara na, tinatawag na tayo ng katrabaho ni Bornick. Aniya, at nauna nang maglakad. Paglapit namin dito ay kaagad na kaming inaya papasok sa loob ng bahay at inistima. Nang makita ko ang pagkaing nakahain sa saglit na nawala sa pandama ko ang kaninang takot na naramdaman. Bigla akong nagutom at nag-uunan ng mag-ingay at mag-albuluto ang mga alaga ko sa tiyan. Nauna na nga akong kumain nun. Nilantakan na ng nilantakan ng dinuguan. Hindi ko maipaliwanag kung anong lasa meron ng dinuguan na natikman ko ng araw na yon. Sa tanang buhay ko, yun pa lamang ang unang pagkakataong makatikim ako ng ganong kasarap. Kaya naman hindi ko tinigilan na lantakan ng dinuguan. Maya-maya ay napansin kong hindi ginagalaw ni Ismael ang pagkain nasa plato niya. Tanging kamote at saging lamang ang kinakain niya noon. Tol, bakit hindi mo ginagalaw yung pagkain dyan sa plato? Ayaw mo ba? Tanong ko sa kanya't sinabihan siyang tikman niya ang dinuguan na napakasarap at malinamnam pa. Umiling si Ismael at sinabing busog pa daw siya. Tama na umano sa kanyang kamote at saging. Ayaw niyang magpakabusog dahil nawawalan siya ng ganang mag-inom kapag puno ng pagkain ng tiyan niya. Naku, sayang naman. Napakasarap pa naman ng mga pagkain. Lalo na itong dinuguan, oh. Wika ko at sunod-sunod na sumubo ng pagkain nun. Sa mahinang boses ay sinuway ako ni Ismael at sinabihang maghinay-hinay sa pagkain. At dapat tingnan ko raw munang maigi ang kinakain ko at huwag basta subo lang ng subo. Dala ng gutom na nararamdaman ko ng gabing yon kung kaya't hindi ko pinansin ang sinabi niyo ni Ismael. Basta kain lamang ako ng kain, Sir Seth. Nagpakabusog ako. Matapos kong kumain ay lumabas na muna ako para manigarilyo. Hindi pa kasi tapos kumain ng mga kaibigan ko at abala pa sila sa pakikipagkwentuhan sa ibang mga bisitang dumalos sa daan. Wala pang ilang segundo ay sumunod naman sa akin si Ismael. Nagsindi na rin ang yosi. Maya-maya pa, sa hindi sinasadya, nasipat ko ang matandang babaeng panay silip sa bintanang nakaharap sa gawi, kung saan kami nakapwesto ni Ismael noon. Matalim itong nakatitig, na para bang may lihim itong galit sa amin. Hindi ko na lamang pinansin ang ginawang pagtitig ng matanda at ibinaling na lamang sa ibang atensyon. Pero noong lumapit na si Macario sa amin at ang pinsan nito,
ay muli ko na namang nakitang sumilip ang matanda sa bintana. Pero sa pagkakataong yon, ay bumubuka-buka ng bibig niya na para bang may binubulong sa hangin. Nagsigalawan rin ng bahagya ang mga buhok nito na para bang tinatapatan yun ng electric fan. Kinabahan ako at nakaramdam ng kakaibang lamig sa katawan at pakiwari ko ay nanonood yun sa aking kalamnan. Kinikilabutan talaga ako, Sir Sat, ng mga oras na yon. Kaya naman kumunot ang noo ko at nagtataka na itanong sa isipan kung ano ang ginagawa ng matanda nun. Bakit para itong baliw na nagsasalita sa kawalan? Tsaka, bakit kinikilabutan ako at nakakaramdam ng hindi maganda? Hanggang sa nag-inuman na nga kami, ay hindi pa rin mawala-wala sa isipan kong tungkol doon. Ewan ko ba kung bakit nahihiwagaan ako sa ginawang yon ng matanda. Gusto ko sanang itanong sa kaibigan ng pinsan ni Macario kung sino ito. Ang kaso, naiyahan na ako noon, kaya sinarili ko na lang. Bago pa man kami makauwi ng bahay, biglang bumigat ang pakiramdam ko. Pagdating ko sa bahay ay ibinagsak ko na nga ang katawan sa higaan. Itinulog ko na lang masamang nararamdaman. Kinabukasan ganun pa rin. Masama pa rin ang pakiramdam ko kaya hindi na muna ako lumabas ng bahay noon. Nagtaka pa nga ang aking ina nang mapansin niya akong maghapong hindi lumabas. May sakit ka ba kaya hindi ka lumabas ng bahay ngayon? Wala, tinamad lang talaga akong lumabas. Ayoko kasing sabihin sa aking ina na hindi maganda ang pakiramdam ko. Tiyak ay masasabod na naman ako pag nagkataon noon. Kilalang kilala ko si nanay. Mas malala pa sa Armalite ang bunganga niya oras na may hindi magustuhan. Sa kinagabihan, pasado 10:00 na yun ng gabi. Kahit anong pagbaling-baling sa kinahihigian ng ginawa ko, ay hindi pa rin ako dinadalaw ng antok. Pakiramdam ko ay may mga matang namumula ang nakatingin sa akin. Sa tuwing ipinipikit ko nga ang mga mata, ay mas lalo lamang sumasakit ang ulo ko. Pati mata ko, apektado na rin noon. Maya-maya pa ay nakarinig ako ng kakaibang ingay sa labas ng bahay. Para yung atungal ng isang aso. Idagdag pa ang mga pagaspas ng pakpak na para bang nagpabalik-balik sa bakuran. Bahagya akong natakot at hindi maiwasang kilabutan nang marinig ko ang kakaibang pag-atungal ng hayop noon. Parang hindi galing sa normal na hayop ang pag-atungal na narinig ko. Sinundan pa yon ng sunod-sunod na pagkutkot sa dingding ng bahay. Parang pusang nagpapatulis ng kuko. Tumagal pa ng ilang minuto ang mga kakaibang naririnig ko noon. Habang tumatakbo ang ilang minuto, ay mas lalo namang lumala ang samang nararamdaman ko. Para nang pinipiga ang ulo ko noon. Tuwing dinidilat ko ang mata, nasisilaw ako't hindi mapigilan ang maluha. Hindi ko na talaga alam ang gagawin. Lalo na noong maramdaman ko ang pangangatog ng katawan ko at pananakit ng kalamnan. Dahil sa hindi ko na matiis pang sama ng pakiramdam ko, dahan-dahan na akong bumangon at naglakad papunta sa kwarto ng mga magulang ko habang nakatalukbong ng kumot. Sa isip-isip ko, bahala na. Magalit na ako magalit sa akin ang aking ina dahil sa pang-iistorbong gawin ko noon. Makaraan ng ilang sandali, nang nasa labas na ako ng kwarto ay hindi na ako nagdalawang isip pang katukin ng pintuan. Ginising ko si nanay. Sinabi ko sa kanyang napakasama na ng pakiramdam ko at sobrang sakit na ng ulo ko noon. Nung una, nagalit pa ito. Pero kaagad niya rin naman akong inasikaso matapos magbunganga. Ilang sandali pa, habang nagpapakalo ng tubig ang aking ina para makainom ako ng maligamgam, bigla akong nakaramdam ng pagsusuka. Kaya kaagad akong napatakbo sa banyo. Marami akong naisuka noon. Pero ang ipinagtataka ko ay bakit
puro buo-buong karne ang isinuka ko. Saglit kong naisip ang tungkol sa kinaing dinuguan nung nakaraan. Anong nangyari sa'yo? May nakain ka bang hindi maganda? Nag-aalalang tanong ng aking ina matapos kong magsuka. Hindi ko alam, Nay. Bigla na lang sumama yung pakiramdam ko eh. Sagot ko at marahang naglakad papunta sa mahabang upuan. Saktong pag-upo ko ay sumunod namang sumakit ang tiyan ko. Sobrang sakit na umabot nga sa puntong halos namimilipit na ako noon. Pakiramdam ko ay parang may kung anong bagay o insekto ang walang tigil na kumukutkot sa loob ng sikmura ko. Nataranta ang aking ina nang makita niya ako sa ganong sitwasyon. Kaagad na lumapit ito at walang tigil sa kakatanong kung anong nangyayari. Tuloy, hindi ko maiwasang mainis sa kanya. Nalakita niya nang halos maglupasay ako sa sakit ng katawan. Tinatanong pa ako kung anong nangyayari noon. Sa ginawang pag-iingay ng aking ina ay nagising naman si tatay. Nilapitan ako at tinaplasan ng langis ang tiyan ko. Ito na nga bang sinasabi ko eh. Alam kong may dinaramdam ka kaya maghapon kang hindi lumabas ng bahay kanina. Pambihira ka talaga. Sambit nito. Hindi pa rin ako nakapagsalita sa labis ng pananakit ng tiyan ko. Lumipas ang ilang minuto ay ganun pa rin. Hindi pa rin nawala ang pananakit ng tiyan ko kahit na nilagyan na ni tatay ng langis nun. Parang mas lalo pa nga yatang lumala ang pananakit. Hindi na maganda to. Kani-kanina lang panay ang pagsususukan ng batang yan. Tapos ngayon hindi naman matigil-tigil ang pananakit ng tiyan. Dapat siguro dalhin na natin siya sa pagamutan sa bayan. Suwestyon ng aking ina. At akmang pupunta na sana siya sa silid nila pero agaran siyang pinigilan ni tatay. Sinabi ng aking amang malakas ang kutob niyang hindi doktor ang kailangan namin. Na magsasayang lamang umano ng pera kung lalapit sa doktor noon. Manggagamot o albularyo ang kailangan natin, hindi doktor. Pupuntahan ko si Mang Ador ngayon at pakikiusap akong gamutin yung anak natin. Hey, alanganing oras na eh. Nang gabing yun ay kagad na pinunta ni tatay ang manggagamot na kilala niya. Pag-alis ni tatay, biglang tumahimik ang buong paligid noon. Kakaiba ang katahimikang namumuntawi. Ultimong huni ng kuliglig ay wala akong naririnig. Tiisin mo lang muna yung pananakit ng tiyan mo, anak. Maya-maya dadating na rin ang tatay mo. Ani pa ng aking ina. At maya-maya ang pagpunas ng tagaktak kong pawis noon. Impit lang ang naging tugon ko sa sinabi ni nanay at nagpabaling-baling sa upuan. Pagbalik ni tatay sa bahay ay laking pagtataka ko dahil hindi ang magagamot na si Mang Ador ang kasama niya, kundi ang dalawang matandang si Manang Esing at si Manang Crisanta. May bitbit pang bayong si Manang Crisanta na aakalain mong mamamalengke. Sandali, nasaan si Mang Ador? Bakit hindi mo kasama? Tanong ni nanay at nagpalipat-lipat ng tingin sa tatlo. Wala si Mang Ador. May pinuntahang tao. Ginagamot niya. Sagot ng aking ama. At ipinaliwanag niya kung bakit si Manang Esing at Manang Crisanta ang kasama niya. Matapos nitong magpaliwanag ay noon ko lang nalamang isa palang manggagamot si Manang Esing. Kilalang kilala ito sa dating baryong tinitirahan. Wala nang paligoy-ligoy pang tiningnan ako ni Manang Esing habang sinusuri niyang kalagayan ko ay napapailing siya't napapalatak. Delikado ka, bata. Nabulungan ka. Aswang yung bumulong sa'yo. May nilipad na bulong sa'yo. Delikado ang ganitong uri ng aswang dahil kaya nitong hawaan ng isang tao kahit hindi nito malapitan. At kaya din itong patayin kahit na nasa malayo lang ito at nakamasid. Napapalatak na wika ng manggagamot at nagpahabol pang magsabing mukhang napag-interesan umano ako ng aswang. Hindi ko mapigilan ang sariling kumunot ang noo sa sinabi ni Manang Esing noon. Hindi ko alam kung paniniwalaan ko ba ang sinasabi niya o hindi.
May mga inusal na orasyon na matanda at mayat mayang nag-ihip sa bunbunan ko. May ibang proseso pang ginagawa ang manggagamot at katukatulong niyang kapatid na si Manang Crisanta. Si Manang Crisanta ang taga-ayos ng mga halamang gamot at iba pang bagay na gagamitin ni Manang Esing sa panggagamot niya. Inabot ng ilang oras ang ginawa niyang panggagamot. Noong maghahating gabi na ay nagulat ako nang biglang nagwika si Manang Esing na malakas ang kutob niyang anumang sandali. Darating ng aswang. Alam na nitong nagpagamot ako kaya hindi na ito magdadalawang isip na patay na ko. Dahil nabulilyaso ang kagustuhan nitong hawaan ako noon. Matapos niya akong gamutin at guminawa ng pakiramdam ko, ay may mga binanggit na naman itong mga salitang hindi ko maintindihan. Pagkatapos ay inikot niya ang kabuuan ng bahay, habang iminimwestra ang kamay na parabang naglalagay siya ng marka. Pagbalik niya sa kinaroroonan ko, ay narinig kong tinanong siya ni nanay kung anong ginagawa niya. Naglagay ako ng proteksyon sa loob ng bahay niyo para hindi yan makapasok. O kahit na yung ultimong inkantasyon na gagamitin niya para namarkahan ulit yung anak ninyo o kahit sino sa pamilya ninyo, hindi makakalusot pa loob ng bahay. Ganun ba? Maraming salamat Manang Esing . Kahit ang dami niyong naririnig na hindi maganda dito sa baryo, hindi pa rin kayo nangingiming tulungan yung mga taong nangangailangan sa inyo. Pasensya ka na sa mga narinig mong usap-usapan ng mga tao. Doon pa man, naniniwala talaga akong hindi totoo yung mga kumakalat na usap-usapan. Kaya anong sabihin sa akin ng asawa ni Mang Ador na lapitan ko kayo, tuminang tulong, hindi po ako nagdalawang isip kaagad. Sabi ni tatay. Ngumiti ang matanda at tinanguan lamang ang aking ama bago nagwikang, wala naman umano itong pakialam sa mga sasabihin ng iba. Ang mahalaga lamang sa kanya ay hindi totoo ang mga pinagsasabi ng mga taong walang magawa sa buhay. Ilang sandali pa ay umalinsangan ng paligid. Nakaamoy kami ng hindi kaaya-ayang amoy nun na umaalingasaw. Para bang amoy na bubulok na patay na sumasabay sa ihip ng hangin. May naririnig na rin kaming huni ng ibon at pagaspas sa may bubungan. Maya-maya pa, narinig ko ang malakas na lagabog sa bubungan na parabang may malaking bagay na bumagsak doon. Tapos ay pilit nitong tinutuklap ang yero habang umaangil at humuhuni nang nakakakilabot. Maya-maya ay napatingin ako sa siwang ng bintana. Nanlaki ang mga mata ko at talagang natakot ako ng mga oras na yon. Nakita ko ang isang kakilakilabot na wangis na hindi ko matukoy kung isa bang tao o hayop. Dahil sa ang anyo ng mukha nito, isang baboy ramo, at ang katawan nito ay parang katawan ng paniki. Ganon din ang mga paa nito at mga pakpak na nakakapit sa gilid ng bintana namin. Ang ilong nito at ang mga matang mapupula na nanlilisik na nakatitig sa gawi ko. Saglit akong natigalgal sa kinauupuan. Kitang-kita ang dahan-dahang paggapang nito sa dingding ng bahay, papunta sa bintana kung nasaan ako noon. Mabuti na lang talaga at mabilis akong hinatak ni tatay palayo sa bintana at agarang sinara yon. Marahil ay naramdaman niya ring papalapit na sa bintana namin ang nilalang. Umalis na kayo dito mga aswang. Dahil kapag hindi, mapapatay ko lang kayo. Nagkamali kayo ng binanggang tao dahil sa akin lumapit ang mga ito. Sabi ng manggagamot nun, na sinusundan pa ng pag-uusal ng dasal at inihahampas sa paderang hawak nitong buntot pagi. Sa tuwing tumatama ang buntot pagi sa pader ay napapahiyaw ang mga nilalang na parabang nasasaktan. Mas lalo namang nagalit ang mga ito at mukhang hindi natinag sa pagbabantang ginawa ng manggagamot. Wala nang ibang paraang naisip si Manang Esing. Kailangan niyang labasin at harapin ang nilalang para tumigil ng mga yon.
Nagmungkahi ito sa aking ama na kahit anong mangyari ay huwag lalabas ng bahay at huwag na huwag bubuksan hanggat hindi nito tinatawag ang pangalan ni tatay. Sandali lang, Eseng. Sigurado ka bang lalabasin mo talaga yung aswang na yon? Baka mapano ka? Tanong ni Manang Crisanta sa kapatid niya. Seryosong tumango ang matanda at sinabing wala nang ibang paraan para maitaboy niya ang aswang. Isa pa, kailangang bigyan niya ito ng leksyon. Buong tapang ngang lumabas ng bahay si Manang Esing para harapin ang nilalang. Ilang sandali pa, narinig na naming may hinamon ito at alam naming yun ang nilalang na yon. Gusto kong makita kung ano ang nangyayari sa labas. Kahit na may agam-agam akong baka makita ako ng nilalang, ay lakas loob na marahan kong binuksan ang bintana para sumilip. Nang makasilip nga ako ay nakita ko si Manang Esing nun. Habang bumibigkas ito ng orasyon ay nagulat ako ng bigla itong sinunggaban ng nilalang. Dahilan para mabuwal ito sa kinatatayuan at hindi nakapag-usal pa ng pangdepensa sa katawan. Kaagad itong dinumog ng nilalang at wala nang sinayang pang oras. Habang nangyayari yon, hindi ko mawari kung anong klaseng nilalang ang kasalukuyang kasagupan ng matanda. Pero hindi nagpatalo ang matanda, Sir Seth. Nagulat pa ako nang makita kong kayang-kaya nitong makipagsabayan dito na para bang hindi siya isang matanda. Sobrang liksi ng mga galaw na ipinapangalas ni Manang Esing, kaya't manghang-mangha ako sa ginawa niya. Maya-maya pa, sa hindi inaasahan ay nakita kong bigla na lang tumalsik ang nilalang palayo sa matanda, habang umaalulong na para bang nasaktan. Muli ay sumugod na naman ang nilalang at dinambahan ng matanda. Yung alam mong walang balak na magpatalo ang nilalang sa manggagamot. Muli ay naglaban na naman ang dalawa. Kaagad na napansin kong may itinarak na tansyong kutsilyo ang manggagamot sa nakadagang nilalang dito. Kaya't muli na namang umatungal ang aswang bago ito nagtatatakbong pumasok sa liblib na kakahuyan. Manang, aayos lang po ba kayo? Nag-aalalang tanong ng aking ama noon. At agad na inalalayan ng matanda papasok sa loob ng bahay. Paika-ika na kasi itong maglakad dahil sa mga natamong sugat dulot ng nilalang na yon. Huwag kayong mag-alala. Hindi na babalik ang mga yon. Bukas na bukas ay pupuntahan ko yun sa bahay nila. Ako nang bahala. Wika ni Manang habang kinukuha ang langis nito sa bulsa at ipinapahid yun sa sugatan niyang hita at braso. Tinulungan ito ni Manang Crisanta na gamutin ang iba pa nitong kalmot. Marami talaga siyang sugat nun, lalo na sa bandang likuran at braso. Sobra-sobrang pasasalamat namin dito dahil sa niligtas nito ang buhay ko laban sa aswang. Kinabukasan ay pinuntahan ng matandang magkapatid ang bahay na sinasabing aswang. Pero ayon kay Manang Esing, pagdating nila sa bahay ay wala na mga nakatira doon. Winasak na ang bahay nito. Dahil sa may kasabihan ng mga aswang na kapag aalis sila sa lugar na yon o kaya ay lilisanin nila yon, ay hinding-hindi sila mag-iiwan ng kahit na anong bakas para hindi sila masundan pa ng ibang lahi. Hindi ko napagtanto na yung bahay palang pinuntahan namin ng mga kaibigan ko ay siyang bahay ng pinuntahan ng manggagamot. Parehong-pareho ang bahay at daanan na ikinuwento nito sa amin. Matapos akong gamutin naman ng Esing, kumalat sa baryo naming mali ang mga usap-usapang ipinapakalat ni Mang Onyok na aswang ito. Naging bantog na ang matanda sa baryo bilang isang manggagamot. Marami na mga dumarayong tao para magpagamot dito. Natuwa naman si Mang Ador ay kahit papano ay dalawa na sila ni Manang Esing na nanggagamot sa baryo. Lumipas pa mga araw ay tuluyan na akong gumaling. Nalaman ko din na nagpaggamot din pala si Macario at si Mang Ador ang gumamot sa kanya. Dahil gaya ko ay kamuntik-muntikan na rin pala siyang mayanggaw noon. Isinuka niya rin ang mga pagkaing nakain namin sa handaan
at may iilan sa karne ang hindi man lang natunaw. Si Ismael lamang ang hindi nahawa sa aming tatlo at hindi tinabla ng pagpapalipad hangin na ginawa ng nilalang. Palagi siyang may suot-suot na kwintas ng San Benito. Tingin ko, ang gabay ng medalyon niya ang nagudyok na huwag kainin ang nasa harapan niya, maliban sa prutas, kamote at saging noon. Magmula nang mangyari sa akin ang kamuntikan ng mayanggaw, palagi na akong may dalang luya sa bulsa. Palagi na rin ako nag-iingat at hindi na basta-basta pang kumakain kung saan-saan. Ganon din ang mga kaibigan ko. Naging malaking leksyon sa buhay namin ang pangyayaring yon. Kung sana'y nakinig lamang ako sa aking ina na huwag pumunta sa lugar kung saan puno ng kababalagan ng mga naninirahan, hindi sana'y hindi ko maranasan ang ganitong pangyayari. Minsan talaga, walang magandang maidudulot ang katigasan ng ulo at sumuway sa payo ng nakakatanda.